Iwar mo na dutantan. No, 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 no. Dali natin. Mas na pampulutan natin. Po, lumig. Hindi ka tagari. Baka damakang kanyat ha. Ay! Apay! Pagyapanap tabi, be! Ana, pulutan yung manatan? Mo di ba kay? Padigo sa kataw ini narugrugi garud niya. Napudo di bagina. So palamiisan ta na eh. Oh, di ba? Oh. Narugit garud niya kita mamba ni nagrugit niya sa padigusog. Padiguson? Di madi nga naglambing ata? Kung napudo nga ti bagina ba kay? Nay, nagbara. So dapat padiguson dahil may kadibara na. Kuna, laki di nga pulutan yung mandata. Saan mo tamba kay? Amo mga majagpapati ti bibi. Alagang-alaga giti niya. Madya kaya nga pulutanan. May katibara na bakit na awanan na medyo nakaginawan. Oh, tatay nagkwataw. Nagboring ti pinagbiag na tatak na kita man nagkotain. Oh, di ba? Oh. Nakaginawa ah. Sige, ondog mo na pay pudo mo. Bisi lang na. Nagsilingin. Uno yung boy. Nagsiling mo ati motor mount. Met ya. Atrate kang gamitam? GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ito di TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga rodin ni so gumatag to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay magdi buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Kung mabalin uri may isa lang kasta. Babalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalo latta ka na yun. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkarti ka mo tayo. Mga lang mo ti. Sige, ondog mo na eh. Pay pudo mo. Bisi lang na. O, di ba? Pumintas pa iti kwa na, view na, bumang lupay. Oh, gusto natan. Baka masobra, maglambing pa. Gusto ka na, may kamabara mo niya. Subli kong bakit? Nay, nakaginawan eh. Tanda ba sita? Lumakunag. Takapay lang. Naisubli kong bakit? Naisubli ko na bakit? Apikas siya di ginibibe. Aggurigor na malagayam. Paano matitog gurgurigor? Kanatura, alagsak sakit maladag kita. Kit kasla tao maladag kita. Ay, kustiya bakit? Anong blam diyo nag? Baka doon pa ublam diyo nag bakit? Baka di ka pa nakaugas dyan. Ugasan pa ilaang. Ay, nalpas ko aming obrakon. Sika nga, nalpas obraman. Kung bakit? Nalpas ko mula maming obrakon. Hindi ako mabihit pa panak bakit? Ha? Papa naman! Kapana ko tagsapol ti masida bakit? Sige, ditakan. Kumunugan. Baka dapat aramay dum yung nag. Takapay lang bakit? Ha? Sira lang kumatin eh. Sige, may sira. Sige bakit? Ditakan na ha.
Ay, nalipatan mga isira natin bakay. Pwede ko naman madik ang mga pulutan ng tabi ba? Payag maaji nga nagalat ti patong. Kasanuming or marugyanan ti nasapa nga inom ngay. Pagik lang or arak eh. Tindan samit man yung pinalabusan eh. Nawan talaga ding Andres. Comics nga katungtong. Basta arak. Tay, pagot ura yata. Tau, pakil sa atin na alam boy. Para ako siguro atay ah. Nya, iwar mo na dutan-tan. No, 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 no. Hindi, habi gasta. Ukis ti sabana, napangkasama nagkalakal. Una mahala ka ti pataw. Awan, boy. Matungol na ni bagat ko, boy. Ha? Sayang kami natin nakita di basuraan. Supa yata man natin ni ko piso may isa. Nala ko na. Madardaro bumngordata, butay. Parang out mo balin ko, boy. Kung di nakanik ka ni bagat ko, natiniwanag tatay. Nga kami tin, nagkaboy kami nga dumiskartin, tatatalang man nga ginumin. Nagkatutok ka rabong ni boy. Adobo to lang nga na. Mabuhay na dyan. Rabong man, kanayon lang ang rabong. Karnimit ta, agkakapsuta kon. Tararabong kon. Nagansig pa yung alak na. Buti, boy. Nawa na to. Ano nga mabalain? Ginong tatanong raw ang pulutan na. Nagkakapsuta nga ro din, tapos rabong manay. Ay makapapigsa, kumamit ta, karni, gastay. Okay. Awang garaw, di ako nakadiskarte. Mabalin mo kornek. Saus, nagsakit pa karabo ko dati, nagsarwa ka. Asen, tiltilta, sila mabalin na dyan. Hanta lang ako man inumin. Ito naman minsan to. Ako mo, pulutan ta. Nagsayang itong boy. Naglamis pa iti manungon na nagimas uminom tata. Garbi-arbis pa yun Kaya mo gayam. Apa yang harus mo diniskartyan na di patong. Paulit-ulit ka mo, kinatiliwanag garaw. Subi-subliak pa itatay nga mo mo, nakabantay latta. Nakatunog siguro uminom ta. Hindi pa lang amin nga pinarbangon mo't nga tiniliw. Magsipot-sipot ka, baka damdama. Sinurot na ka pa ni bakit mo. Di sumuro ta di ba? Sigurado. Tara di kulungan ti pato ala, bambantayan na di pataw. Anang harod nga itatatira mi din ta. Langan agmuling-ling tatoy, malmalayim. Madi mo gamin kahit mo minum awang pulutan. Naka-arti ka mo tatan, madi ka mo kas sa dati. Madi nga road no awan mit iti may payunig na ato tiyan ko. Lalo kag kapsutan no minumak, tapos gin pa iti banatam. Ang sag, pambar ka pa lang. Awan na may sarwang ko na ma. Kasi aji, ngamin madi mo lang no, inom ka nga inom ka itawan ba't lati papayunig mo ta tiyan mo. Kasi ka na ako. Uy, nagsakit ka ano, di kag pulutan. Dapat medyo narawit ka mo lati pulutan no, agin inom ka. Kaya magkapulutan. Ay, Ayun boy, kawitan ni boy. Nananamata boy. Naimas sa baw nata, native na Mamantika ta boy. kanino bata nga manok? Tangbor si boy. Ay, kanitang burusyaw. Anain, hasim mo di tao. Asaw na lang arod nga pangalan na si Dainan. Hindi ka tangan ta boy. Manulang mo si Warwata na Oo. Madinsagla lako ni manok kaday. Ang balay, katangang 300 mabalin natan. Kurtam kanya lang arod di arakin. Kwarta boy. Nagtalaan, tatay ko piginata nga ta. Ay masata ni ang native. Ang kanya mamamin na hindi siya mo nalugay. Udyo tagag pala kanya ang bayadag tunod na kwartak. Nalipatak to na ano mabartikak. Hindi ako naman inumatan. Kasi tarata na, malmanam takas to yan.
Kaya mo, binilangan talaga rumutan. Tada maraming ta. Isa bang hindi, alam mo panuno mo. Kung maraming boy, di mo kahit uminaw mga mampulutan. Di talaga ro dahil, ang pagtugaw ang arti mo na eh. Dama basit, pero baring makapanunod at aramidin tanga na siya at Bahala ka. nga nga tanong pag natalatan. Malay mo, makasalaw tati ubog. Baka dagbert ta. Malibre tanong ka, naano ka gastos tadyay. Birthday. Pinagpupugrot at tag-birthday. Ako naganda. Posible mitawan lang nga tanay papahigidnan. At damo siguro, ang handa na siguro rabong kada saluyot. Pinagnanatong data. Bawal karne. Bawal karni. Birthday ka, puro kasi ti pasango mamanin awan ti masidigin Magsusi ka mutan. At least, dati handa na nga gulay. Apay, madigit yung handa diyan. Basta, yung talag sa pulay. Kitang tapelaw mo na, no, na di dasarda, bago tanga mapano ka. Tamanin ka. Itatama mong lalakat ang mumaon. Mapalpalanit kan. Kailangan ini. Ako makanin eh. Kaya mo talaga? Kiwin kaya ako maramid ni. Kita mo natin panawin na ni. Pilitin na Makapaawis ka. ti ara. Pilitin na ka. Kisabam kit day. Uray hanggang mga sumusurutin, tsalatan. Pilitin na Ang ka kalang na. agawid din. Pilitin na. Baka sa pulin na ka ni bakit mo. Mati pilitin na. Baka sursurutin na Tagaw ito wala dyan. Kadagpag kita pa. Pertakam. Sopa sa atin, saan spaghetti?